may salabay oh. Ayan oh. May salabay mga kasinag. Ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan. Ayan oh. Nakita yan. Yan ang espada mga kasinag. Yung ganyang isda oh. Mga shoutout pala kay kuya. Oh, ang dami mga kasinag oh. Oh. Ang dami oh. Mga kasinag, guys, ang pinagpalang araw po sa atin lahat ngayon mga kasinag. Update muna sa amin dagat ngayon. Ayan mga kasinag oh. Okay. Napakaganda ng dagat namin ngayon mga kasinag. Kalmadang kalmada. Yan palang mga bangka na yun mga kasinag. Nanghuhuli ng ano yan, yung isda na espada. Ayan oh. Nag-ararya na sila dyan. Siya nga pala mga kasinag, ngayon pala maliligo kami sa dagat. Gagamit ako ng waterproof case. Pasensya na kayo ha kung medyo hindi clear na masyado ang ano dito, ang boses ko. Wala kasi akong mic na ginagamit eh. Kaya pagpasensyahan nyo na mga kasinag, gagamit ako dito para sigurado ako mga kasinag na hindi pasukin yung aking GoPro. Kasi nung nakaraan, nung naligo kami sa dagat, muntik-muntik ka na mga kasinag na pasukin. Kaya nagbili ako ng ganito. Ilagay ko muna sa waterproof case mga kasinag ang ating GoPro. Baka mabasa. Ang ganda ng dagat ngayon mga kasinag. Oh, napakakalmada. Tapos ngayon ang daming anak ng isda. Uy, may salabay oh. Ayan oh. May salabay mga kasinag. Ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan. Ayan oh. Nakita yan. Kasinag, may salabay, hulihin natin. Hulihin natin. Ayan oh. Nasaan na? Ayan, ayan. Ayan mga kasinag oh, salabay oh, salabay. Oh, ingat ingat sa manaliligo dyan. Masalabay ngayon. Ayan mga kasinag oh. Ayan oh. Ayan. Ito yung salabay na tinatawag mga kasinag, yung jellyfish. Yan oh. Makatakot yan mga kasinag kasi yung gaway nito, yan ang pag nakadikit mga kasinag oh. Kaya ingat-ingat dyan sa mamaliligo. Medyo masalabay na ngayong panahon mga kasinag oh. Banat, alika dito, ma-vlog tayo doon dali. Titingnan natin yung mga isda ng huli nila. Kaninong baluto yan? Ano yan? Ikaw Alan. Ayan mga kasinag, titingnan natin yung ano doon, huli nila. Kung marami. Sasakay tayo dito mga kasinag sa bangka na ito. Matulog na ko. Pero hindi ka sa ano tayo. Yung katayron sa may gitna. Ayan piloto ko mga kasinag oh, si Bano. Tapos si Tyron kasama ko. Tingnan natin mga kasinag yung ano doon, yung mananghuli ng isda. Saglit lang, maikot muna ako. Yan, okay. Ayan na mga kasinag, nakaikot na tayo. Titingnan natin mga kasinag kung maraming mahuhuli yan. Nagkagulo na sila mga kasinag. O mamaya ka lang magkapantibanot. At titingnan natin kung ano ang manahuli nila. Dito sila nagkagulo mga kasinag oh. Ibig sabihin pagka ganyan mga kasinag, dito nila namataan ang ano, yung kawan ng isda. Shoutout sa lahat ng mga isda dyan. Matibay yung piloto ko mga kasinag oh, si Badot. Ayan mga kasinag, kaya ginagayaan nila yan. Ano yan? Pambulabog. Ayan, nagtatalo na ng mga isda mga kasinag oh. Binubulabog nila, ang tawag lang dito tupak, sa Tagalog ay tibog. Ayan, tatalunan yung mga isda dito mga kasinag o yung mga espada. Ano daw? Huwag kang magharang, huwag tayo magharang. At
Ayan, nagkagulo na sila mga kasinag oh. Ganyan dito mga kasinag pag nakita talagang kawa ng isda. Ayan oh. Walang problema dito mga kasinag pag nakita lang kawa ng isda, kahit magparatong-patong ang lambat nila. Pare-parehas naman makahuli mga kasinag. Ganyan talagang pamamalakaya sa dagat. Kanya-kanyang diskarte lang. Ano yan? Atras ka at baka hagip tayo dito. Yan. Yan ang maganda mga kasinag pag ganitong bangka na gamit oh, yung walang katig. Napakabintahin ito kahit magpatok-patok ang mga lambat. Madali lang palusutin. Hindi kagaya ng may katig mga kasinag. Pag napatungan ang iyong lambat, napakahirap. Lalo na pag malayo sa dugsungan, napakahirap tagkalin. Titingnan natin mga kasinag kung marami ang kanilang mahuhuli. Ito may ilan ang nahuli kanina. Kita ko. Shoutout pala kila kuya. Abang-abangan natin dito mga kasinag. Tingnan natin kung may nahuli silang mga espada. Ayun oh. Yan ang espada mga kasinag. Yung ganyang isda oh. Shoutout pala kay kuya. Ganyan ang espada. Tingnan natin ito mga kasinag oh. Ayan guys, nag-i-espadaan na dito. Maratayin guys. Talo na guys din kayo. Ayun, may nahuhuli na rin sila ng mga kasinag oh. Ito, ayan oh. Yan ang espada mga kasinag. Tinatawag. Ayan ang pag nagkakawan talaga mga kasinag. Yan ang hanapin nila. Ano, ang dami oh. Si Duterte. Lapa. Sana lahat ng mga mangingisda na nag-arya dito may magagandang huli. Para maiuwi naman sila sa kanilang mga pamilya. O kagaya ng mga kasinag oh. Ayun oh. Ito magagandang talang nito mga kasinag. Magaganda ang ano nito. Sa nakikita ko magagandang huli nito. Atras mo banot, atras. Ayun, sabit. Yan ang kagandahan mga kasinag. Pag ang lambat ay napatungan, ganyan ang pamamaraan no. Madaling palusutin. Hindi kagaya ng may katig. Talaga mag-aantay ka or hahanapin mo yung dugsungan ng lambat. Ayun, yung may bangka na yung mga kasinag oh. Ayun, namumuti din ang huli oh. Ayun oh, nagkumikinang oh. Chimpuhan din dun oh. Ito sila. Ayun oh. Yun ang maraming huli oh. Doon tayo ba ano to, sa may bangka na yun oh. Sa may puting bangka na yun, yung may katig. Lapitan natin yun. Magagandang huli doon oh, sa kabila na yung mga kasinag oh. Parang nachimpuhan dun oh. Kung may lambat pala kami mga kasinag, nag-arya din sana kami kanina no. Kaso wala kami lambat eh. Ayan oh, ayun magaganda ang huli mga kasinag oh. Kumikinang ang lambat oh. Magaganda sabit ng huli ng mga yun. Yung mga nandun, napailan-ilan lang. Dito. Yan. Ayan mga kasinag oh, ang ganda, daming huli oh. Ito, magaganda ang huli nito. Shoutout pala kila kuya. Shoutout po. Imboy Oragon po. Ayan, ang daming huli na mga kasinag.
Sakto mga kasinag, nachimpuhan namin. Maliligo lang sana kami sa Rawis, di ba? Oh, nachimpuhan natin. Napakita ko sa inyo ang pamamaraan ng panghuli ng isda dito sa amin. Lalo na pag ganito mga kasinag, nagkakawan-kawan ng mga isda. Ganyan sila dito. Halos magbungguan na. Hindi man nagbabawalan sila dito na magkaparapatong-patong ang kailang mga lambat. Okay lang yan ang patong-patong ang kailang mga lambat mga kasinag. Ayan o, ayan dami nga mga kasinag o. Oh, ang dami palang huli na no. Espada, unahin ng mga kasinag o. Oh, shoutout ka lang kuya. Oh. Alias Boy Bato. Oh, shoutout pala kay alias Boy Bato. Boy Bato. Taga Pamintan po kayo. Ay. Oh, shoutout sa mga taga Pamintan. Ang daming huli pala nila mga kasinag dito. Oh. Ayan oh. Ang dami pala lang huli. Lalo na yung mga kasinag oh. Tol, duman na kita tol. Tol, Oh, tayo na. Oh, gilid na tayo. nalilid na dati na. Oh, ang dami mga kasinag oh. Oh. Ang dami oh. Ayan, salamat sa mahal na Panginoon. Binigyan sila ng mga blessing ngayon. Nakto. Sana laging ganyan mga kasinag ano. Makahuli sila lagi ng marami. Para may maiuwi man sila sa kanilang mga pamilya. Shout out sa lahat ng mga isda. Shout out rin sa guwapo. Dami nito kasinag oh. Yan oh. Hello. Yung mga espada. Kasi pag yan ang nagkawan mga kasinag, yung magpalna dito. Ang dami. Paring bayo. Paring bayo. Oh. Ayan mga kasinag, gigilid na kami. Salamat sa kanila. Ando na kami mga kasinag oh. Nakita nyo naman yung pamamaraan ng paghuli ng isda dito sa amin. Ayan oh, ang sayo ng mga bata mga kasinag oh. Hoy, baka may salabay ha. Ay, grabe dyan sa labay. Nakakot kami dyan kalakulang. Hali. Tapos may nakadulag pa kami dyan sa row. Gilid lang kayo, gilid. Ayan mga kasinag, andito na tayo sa gilid. Bye. Nakto. Yung mga bata mga kasinag. Kagulo ang mga bata mga kasinag. Natunto sa paliligo. Sarap maligo, napaka-presko, tamang-tama sa init ng panahon. Kasama ko pala si Owen, ayan oh, si Bilas. Tapos si Maylin, ayun, sa taas. Tapos yung mga chikiting na yan. Yan ang bagong style mga kasinag sa paliligo, nasa taas lang.
Dito lang tayo mga kasinag sa gilid. Oh, di ba? Ang ganda ng gilid na ito mga kasinag. Ayan oh. Oh, ganda. Para siyang kuweba. Para siyang bato. Para siyang bato. Mga sinag, pauwi na kami. Nakapagpa-presko na tayo. Ayan na yung mga chikiting. Ayan. Uwian na.